Eh ano muna ha? Pray muna kami dito. Sige, loving father, aming gagawin Panginoon ang pag-record sa interview kasama ni Erwin. At aming hinihiling ang inyong kaalaman mula sa langit. Gagawin namin dito ama na kapahayagan sa tagumpay ng inyong magandang balita na uh, nagtatagumpay. At hinihiling namin ang inyong pangangasiwa habang gagawin namin ngayon ang question and answer interview pangangsiwaan ninyo ito. Inhiling namin ang inyong banal na espiritu na sa pamamagitan nito maka-witness pa ito ng maraming kaluluwa na tatanggap sa inyong pabalita. Salamat ama sa pagdiging niyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Amen. Okay. Um, Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito po tayo sa isang kunting interview na gagawin po natin sa uh, bautismo ni Brother Erwin. Ito po yung araw kung saan binabautismuhan siya. At ang interview na ating gagawin ngayon, paano siya nakakilala sa Panginoon? Paano niya natagpuan ang Panginoon sa pamamagitan ng media ministry? At gusto kong ipakilala Si Brother Erwin, Brother Erwin, magandang hapon po. Magandang hapon po, Brother John. Okay, ngayong hapon magkakaroon tayo ng short interview. Uh, paano mo nakikilala natatag na sumpungan ang Panginoon sa pamamagitan ng ginagawa naming media ministry sa pamamagitan sa mga DVD? Paano ba nag ang buong kasaysayan sa iyong pagkahikayat sa Panginoon uh, mula sa iyong relihiyon papunta sa Seventh-day Adventist. Paano ba ito nagpasimula? Nagpasimula ito noong taong 2014. Yung bayaw ko po ay bago lang siyang binyag na Adventist. Lagi niya akong inaano sa tungkol sa Adventist. Ngunit ako po ay nasasaktan dahil katuloy po ako. Lagi niyang pinupunto yung tungkol sa mga hindi ano hindi tama sa lalo na po yung sa re, ano ng katoliko kaya lagi pa ako nagkikipagtalo sa kanya sabi ko sa kanya sige tol kung sabi ko mahirap maniwala sa tao kasi mahirap magano ganito na lang gawin natin pabasahin mo ko ng bible at sa bible ako maniniwala hindi ako sa basta-basta sa tao yun, nung ano, binigyan niya ako ng Bible, nag, nagbasa-basa ako. Hinahanap ko sa Bible yung katotohanan. Gusto kong makita kung anong yung sa reliyon ko na, na gusto kong ipakita sa kanya na Malaysia. siya. Hinahanap ko ngunit hindi ko ma... <laughs> hindi ko makita-kita. Na naginip ako ng pag nagisip ako ng mag hindi maganda sa Adventist, na naginip ako ng hindi maganda. <laughs> Nanaginip po ako. Ngayon, nung una kong pagbabasa, nasa Revelation na ako, mga 5 to 10 pages siguro. Nanaginip po ako nung tungkol sa araw ng sabat. Meron pong akong narinig na dalawang boses na ipinagpapalgay ko po yun na talagang galing yun sa Panginoong Diyos sa langit. Tsaka yung panaginip ko po ay naputol ngunit may karugtong da di, yun lang po yun lamang po yung panaginip ko na naputol ngunit may karugtong bi, hindi pa una nagginip na kahit magandang panaginip gusto kong ulitin ngunit hindi po nangyayari yun yun lang yung time na yun nakaraang taon nung sa panaginip ko po ay ganito habang nanaginip daw ako tumingin ako sa kalangitan sa ulap may, na, may nakita po akong mga baboy, marami po sila, mga kulay itim. May narinig po akong boses na malumanay na hindi naman, yun ang una kong pagkarinig sa boses, sabi ng boses na yun, magkakasya na ba yan sa kanila lahat? Di ko po alam kung anong ibig sabihin noon kasi Panginoong Diyos lang, lang lang po ang makapaghayag kung anong mga mangyari at saka yung mga, siyang makapag, ano sa mga panaginip o mga pangitain. Pagkatapos na po yun, parang nilipad ako o nilulutang ako sa isang, dinala po ako sa isang napakalaking simbahan. Malaki siya. Yung simbahan na yun, parang sa taas. Yung mga haligi niya, mga, parang sa taas lang yung pinakaano, parang sa, malaki siya. Mataas, nasa taas yung simbahan na yun. Ngayon, doon sa uh, simbahan na yun, doon daw ako dinala. Lumulutang ako kasi mataas nga raw eh. Parang nilipad ako ron, papunta roon sa isang simbahan. Doon sa isang simbahan na yun, nung makarating ako doon, tinanong ko po sila ng ganito, meron po ba kayong ika ganito, ikaapat na kautusan, yung araw ng sabat? Sabi po nila ay, ang sinagot ay ganito, wala raw po silang ikaapat na kautusan, ang sinagot nila ay yung Lord's Day pagkasabi pagkasabi lamang po nila na Lord's Day yung ik ikapat na kautosan, bigla may narinig na boses na kakilakilabot, di ko po alam kung iba yung sa una. di ko po alam kung nanggagaling sa ilalim ng lupa o nanggaling sa taas ng langit. Ito po ang pagkasabi ng boses na narinig ko. Pagkatapos lang po nila magsalita yung Lord's Day. Mga tampalasan, mga kampun kayo ni Sebab. Lahat po sila nasunog yung nandun na mga nagsisimba. Siguro wala, segundo lang. Tapos lumindol po. Nasira po yung simbahan. Natapon po ako sa labas. Yung pagbagsak ko naman po sa labas, sabang napabagsak po ako, nagdadasal po ako, na Panginoon, sana po iligtas niyo po ako. Parang dahan-dahan lang naman po daw yung pagbagsak ko, parang slow motion. Ngunit parang may lumabas na hindi ko alam kung anong itsura niya, pero ang hugis niya parang tao pero blurred kung anong kulay ng ulo niya hanggang ano parang ganoon uh, parang may ano siya may dalang ano espada o itak itakin daw niya ako tapos meron naman daw na ganun din na lumabas sinalag daw yung espada kaya hindi raw natamaan yun yung una kong panaginip nagising po ako noon mga alas dos o baka mag-alas na siguro ng madaling araw kinakabahan po ako, pinagpapawisan po ako ng hindi maganda. Hindi ko po alam kung ano pong sa isip ko, ano kaya yung ibig sabihin yung panaginip ko na yun. Tapos parang ayaw ko nang matulog kasi kinikilabutan po ako. Nung, siguro kasi mad, gabi pa, madaling araw pa, nakatulog na naman ako. di ko po alam yung pagtulog ko ay may karugtong pa pala yung panaginip ko. Oh. Yung ikalawang panaginip ko naman, nasa labas naman daw ako sa, sa labas. Ganito, parang open, maliwanag, napakaliwanag, sa kalangitan ay napakaliwanag. Tumingin po ako sa taas, sa kalangitan. May nakita po akong dalawang hugis tao ng malalaki. Siguro hanggang balikat lang, hanggang ulo ang nakita ko. Tapos ang isa, medyo bata pa, Itim ang buhok, medyo mahaba rin. Yung isa naman, matanda na, puting-puti ang buhok. Yung unang nakita ko na no, yung isang bata na maitim ang buhok, binabato raw niya ako ng ulap. Binabato niya ako ngunit hindi ako matama-tamaan. Ngayon, yung matanda naman, yung matanda na, yung puting buhok. Binato ko isang bis lang ng ulap, tinamaan daw ako. Lahat Nap napunuraw ng ulap lahat yung buong katawan ko. Eksakto naman daw doon nandun yung mag ko, yung asawa ko at yung anak ko. Kumbaga yung, kasi di pa naman kami kasal yung kinakasama ko. Binigyan ko raw sila ng ulap sa kanilang ulo, yung anak ko at saka yung asawa ko. Pagkatapos na yun, yung ulap naman na nasa akin, dinala na naman ako sa isang simbahan, nilipad na naman ako ng isang simbahan, parang nilulutang na naman ako pagdating ko na naman doon sa simbahan na yon, simbahan maliit na, maliit, mababa, maliit lang. Tinanong ko na naman doon sa simbahan na yon kung ang ganito. Meron po ba kayong ganito, ikaapat na kautosan, yung araw ng sabat? Yun, nung tinanong ko, sabi nila, meron, na, meron sila ganito, ganyan ang ikaapat na kautosan, yung araw ng sabat. Ngayon, wala nang nangyari. Kumaga, peaceful na. Ang kinakatakutan ko lang ay ganito. Lumabas naman yung kampun ng Kadiliman. Ni... Hinahabol daw ako. Na, hindi ko maintindihan. Tumatakas daw ako. Tumatakbo na hindi ako makalayo-layo. Yun lang ang kinakabala ko dahil ang sabi niya, ito ay lagi kong naalala, lagi kong nagdadasal. Sabi niya sa akin, hindi ka makakatakas ng kamatayan simula noon ay nagising na talaga ako. Hindi na ako nakatulog. Talagang mga siguro mga alas 5 na yun, o mga alas 4 bago mag alas 5. Talagang lalo akong kinabahan. Hindi ko di ako malaman kung anong gagawin ko. Hindi na ako natulog. Talagang nagdasal na lang ako sa Panginoon kung gabayin niya ako. Dahil parang kinakabahan ako yung sa narinig ko yung ikalawang boses na sabi ng ano, mga tampalasan, mga kampun kayo ni Bilsabab. Parang may nabasa ako doon sa sa Bible. Hindi ko lang ma yung verse. Pero na ano kayo na nung di ko lang, sa New Testament yun, yung si Jesus Christ, nagpapagaling siya sa mga bulag, sa mga pipi, nagpapalis ng mga demonyo, yung mga matandang hudyo, yung mga saserdote, yung mga uh, binagbibintangan raw si Jesus Christ na ang ginagamit raw niyang ano ay kapangyarihan ay galing sa kampo ni Belzebub. Si Belzebub pala ay prinsipe ng kadiliman. <laughs> Kaya yun ang lagi kong inaalala na sabi, sabi ko yun ang sabi ko sana mabaptize ako kasi yun ang inaano ko na Diko talagang tungkol talaga sa araw ng sabat yung panaginip sa akin. Sa isip ko talagang may ibig sabihin talaga. Hindi ko lang may palawanag kung ano talagang ibig sabihin nun. Kaya ngayon, salamat sa Diyos at nabautis mo na ako. Dasal ko na lang na sana po ay, kasi may pasok pa ako sa araw ng Sabado. Matanggal na yun yung pagpasok ko sa aking trabaho o malipat man kung hindi man matanggal yun lamang po ang may share ko. At, at, saka si Kuya Johnny, yung kasamahan ko sa trabaho, medyo yung paniniwala ko, Al, alam ko na yung sa sabat sa sa Adventist, nalalaman ko na yun. Ngunit hindi, yung buong talagang katotohanan, yung paliwanag talaga, ay, yun, binigay yung CD ni Brother John sa akin, pinanood ko, ano yun, holiday yun, holiday ng mga katoliko yung sa Simana Santa nila. Yun. Kasi walang pasok. Pinanood ko yun lahat. Tinapos ko yun. Yun. Hanggang sa lala kong naliwanagan nung na, ano ko yung ano ni Brother John, CD, Lahat pinanood ko talaga. Tinapos ko talaga. Tatlong araw yun. Eh, kasi isang CD, limang episode. Eh. Yun. Tinapos ko talaga hanggang sa kalahulihan. Nag-decide na ako na pati yung ko, sabi ko, sa isip ko, kailangan mabaptize na tayo. Kailangan, ang sabi ko sa kanya, umuwi siya sa Dabao para kasi kung magsasama kami ay hindi kami mababaptize kasi di kami kasal eh. Kaya ang ginawa niya, umuwi siya sa Dabao, ako na lang nandito. Tsaka kumbaga may naghihirapan din ako sa kasi nagumpahan lang naman kami. Yun lang ang may share ko. Yung, tungkol sa araw ng Sabat yun po ay wala pong sobra, wala pong kulang. Yun po talaga ay katotohanan. Kung anong panaginip ko ay lagi kong naririkol recall yun hanggang sa ngayon. Yun lamang po. Maraming salamat. At okay. uh, Dalawang dalawang panaginip mo ito nangyayari ano? Palawa. Dalawa. Ang una mong panaginip yung uh, baboy pulutong. Ano karami yung nakikita? Marami, hindi ko mabilang eh, pero marami sila. Oo. Oh, kasi pag sa Acts 10 kasi merong lahat ng mga maruming hayop. Kasi ang baboy sa Biblia, maruming hayop yon Pero ang maruming hayop, pag babasahin mo yung buong kasaysayan ng Acts, ay ano yon simbolo sa mga makasalanan. Kaya ano yung boses na sinasabi doon? Sabi ng boses, ng una kong boses narinig na na magkakasya na ba yan sa kanila? So, ibig sabihin doon sinasabi sa uh, doon. Nag, mayroong kausap yung boses, kasiya na ba yun sa kanila? Na mapapansin mo, at mula noon, dinala ka sa Alapaap, papunta sa malaking simbahan. At tinanong mo ang patungkol sa sabat, pero hindi sila nangingilin ng sabat. Malaking simbahan po yun. Malaki, malaking simbahan, talagang malaki, mataas. Malaki siya. Mataas, kumbaga nakat, mataas ang ano niya nang tinanong mo patungkol sa sabat ang kanilang pangilin anong sabi nila Sabi nila yung lords diraw yung ano nila pinakaaron ng sabat at pagkatapos noon mayroong tinig na Pagkatapos noon pagkasabi lang nila may lumabas na tinig na kakilakilabot na kakaibang tinig yung una kong na boses na na hindi ko alam kung galing sa ilalim ng lupa galing sa taas ng langit na talagang pa, mabagsik na yon sabi niya mga tampalasan mga kampon kayo ni Bilsebab lahat pagkasabi pagkatapos lang na masabi noon nasunog silang lahat na siguro wala segundo lang o baka wala pang segundo tapos biglang lumindol nasira yung simbahan na yun natapon na ako sa labas alam mo kapatid ang iyong panaginip ngayon ay hindi ito ano ay sa iyong ano lang aksidente na panaginip mayroon talagang kalooban ng Panginoon kasi nang dalawang iglesia ang iyong panaginip ano? Ang una sa malaking iglesia kasi sa panahon natin ngayon maraming ang malaking puluto ngayon na nangingilin patungkol sa tinatawag nilang Lord's Day. Kasi ang buong mundo ngayon nangingilin sa ling araw ng linggo at yun ay ang paniniwala nila Lord's Day. Pero pagpag pag mo sa Biblia sa Isaiah 58, ang totoong Lord's Day hindi Sunday. Pero ang malaking pulutong sa ating sanlibutan ngayon, nangingilin ng linggo. Pero ako'y naniniwala, yung busis doon, hindi yung aksidente, yun ay busis ng Panginoon. Kung ano ang nakita mo sa panaginip, yun ang mangyayari sa huling araw, na lahat ng nangingilin ng Lord's Day, no? naniniwala sila na ang linggo ay araw ng Panginoon, pero pagbabasahin mo sa Biblia, yun po'y tampalasan. Sapagkat sa Biblia, ang araw ng linggo ay hindi Lord's Day. At salamat na sa pamamagitan ng iyong panaginip, nalilid ka uh, yung sa gabay ng Panginoon ay hinahanap mo ang iglesia na nangingilin sa araw ng Sabat. Uh, at sa iyong panaginip, maliliit lang na simbahan. simbahan. Di, pa di, di, nakita ako nakakita ng simbahan ng Adventist o ano man, di pa ako nakakita. Kasi di, di, ko pa alam yun eh. Kaya basta, sa panaginip ko na yun, yun, nilipad ako sa isang simbahan naman. Maliit na lang, talagang nasa loop, maliit na lang siya, nasa baba na siya, hindi siya nasa, Tinanong ko don sa mga nagsisimba, sa kanila, kung mayroon ba kayong ikapat na kautosan yung araw ng Sabat. Yun, sagot nila ay mayroon daw silang ikapat na kautosan. Wala nang nangyari, wala, wala nang... Ngunit lumabas naman yung isang kampo ng kadiliman na yun ang inaano ko, kinakabala dahil patungkol siguro yung sa akin dahil sinabol niya ako na di ako makatakas-takas na mabag mabagal daw ang pagtakbo ko. Sabi na sa akin, hindi ka makakatakas ng kamatayan. At totoo po yun. At alam niyo pagbabasahin mo yung Revelation 14, verse 12. No? Uh, at Revelation 12, 17. Ang dragon na galit laban sa babae. Sa sanlibutang ito, isa lang ang target na atakihin ni Satanas ang iglesia ng Panginoon. At kung titingnan mo sa Revelation 14.10, ang mga banal ng Diyos na sumusunod sa kautusan. At walang ibang iglesia sa kasaysayan ngayon na sumisigaw sa kautusan ng Diyos na ng Sabat ang Seventh-day Adventist. Kaya nga yung panaginip mo na ang kampo ng kadiliman ay ikaw na ang target. Pagkatapos sa iyong bautismo, totoo po yun. Hindi ka tatantanan ng kaaway. Pero ito yung sabi ng Panginoon, lakasan ninyo ang loob, tinaig ko na ang sanlibutan. Ang Diyos ay kasama natin, panig sa atin ng Diyos. Sa sanlibutan ito, sabi ni Jesus Christ, mayroon kayong kapighatian. Lakasan ninyo ang loob, sapagkat tinaig ko na ang sanlibutan. At sabi ni isa pang pangako ni Jesus Christ, no, ako isa sa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Ang kailangan mo lang ay magtapat sa Panginoon mula ngayon hanggang siya darating. At ako ay nagpapasalamat sa iyong desisyon ngayon na sa pamamagitan ng panunood mo lang ng aming ginagawang media ministry nakakatulong na nakikilala mo ang Panginoon at umaasa kami na patuloy kang nawang gabayan ng Panginoon at, at tutulungan din namin subaybayan namin ang iyong paglago bilang mananampalataya at magpanalangin na tayo sa isa't isa. Nagpapasalamat ako na natupad na ang... Sa totoo lang, meron pa akong isang panaginip na nagkatotoo. Yung last year din yan, e eh, eh, ano ko na lang. Yung panaginip ko, nakita ko ng dalawang mga kampo ng kadaliman, babae at lalaki. Pinapakita sa akin yung kahalayan na kanilang ginagawa. Pinapakita nila talaga sa akin ang ginawa ay nagdadasal ako ngunit ayaw nilang umalis di sila umalis di sila makaalis-alis di sila maalis-alis sa kahit anong dasal ko alam mo kung saan sila umalis kung saan sila natakot mayroong dumating sa panaginip ko na dalawang pastor na Adventist sa bahay ko sa bahay tapos natakot daw yung dalawang ano yung dalawang umalis sila yung dalawang demonyo na pi, ma, talagang pinapakita pa yung mga kamunduan ngayon pagdating sa bahay yung dalawang pastor sa panaginip ko dalawang adventist tinanong ko sila ng ganito magpapabautis muna po ako alam ang sagot nila ay ganito Sige, magpabaptes ka na dahil tatlong slot na lang natitira. yun po ay totoong nangyari. Hindi naman sa totoo, hindi naman talagang dalawang pastor ang pumunta. Ngunit isa sila, sila ay dalawang Adventist. Yung isa, yung bayaw kong Adventist. Yung isa, yung isang lima na sa si Brother Bracey. Di ko lang alam kung ang apelido niya. Pumunta sila sa bahay. Yun, di naman sila nag... Di naman sila nag-ano, nag, talagang kahit si Brother Brice, mapapatunayan na, na pumunta pumunta sa bahay. At saka yung bayaw ko, Balansag Oh, Balansag. 'yun, brother Breezy Balansag. Tinanong lang niya sa, kumbaga inananong lang din naman talaga Bible study, nanong lang niya, tinanong ko lang kung ano ba talaga yung meaning ng Adventist. Ang pinakamahalagang tanong ko sa kanya ay ganito. Bakit na bago yung ikaapat na kautusan? 'Yun, 'yun lang ang ano ko sa kanya. Pero naon na yon yung panaginip ko na yun, kisa yung sa araw ng Sabat, naon na yon Yung, yun ay nagkatotoo, dumating yung dalawang Adventist. Sa panaginip ko, yun lang ang masasabi ko. Alam mo sa interview natin ngayon, uh, nakikita ko, matagal na ng panahon yon yun yung una mong panaginip, di ba? Oh, noong uh, na napapansin ko, mula noon na naghanap ka ng katotohanan, nagsinasaliksik sinasaliksik mo ang salita ng Panginoon, ginagabayan ka ng Panginoon. Nagbibigay siya sa iyo ng panaginip upang ano, mapapangunahan ka, magagbubayan ka niya hanggang madala ka niya sa tunay na iglesia. Pero nagpapasalamat kami na, nagpapasalamat ako, na iyong, tini, iyong nalalaman, iyong nakikita, iyong kautusan na binago. No? Diba ang kautusan ng Diyos patungkol sa Sabat, ngunit sa ngayon nababago na ito papuntang linggo. Pero nagpapasalamat ako na kahit sa iyong panaginip, sa iyong tunay na buhay, hinahanap mo ang katotohanan. At sa hapon pong ito, maraming salamat sa ating kunting interview. Umaasa ako na magiging pagpapala ka sa iyong pamilya, sa iglesia. At dito kami na membro sa Puting Kahoy Church. Kung saan ka naman dadalo, uh, i-request mo lang ang iyong membership papunta doon sa simbahan na iyong dadaluhan. At kami nagpapasalamat kahit doon ka na nagsisimba sa tagig pero pumunta ka dito at dito magpabaptize. At sa ating pagtatapos, tatap, siguro mayroon ka pang masasabi o pat, ano, uh, mapapanood din ito sa YouTube sa darating na mga araw. Uh, siguro anong masasabi mo sa ating mga viewers uh, patungkol sa salita ng Panginoon? Pagtapos. Sa akin po, sa lahat po ng natanggap kong regalo o biyaya ay, ito lang po ang masabi ko. Ang pinakamahalagang natanggap ko na regalo na hindi ko na may pagpapalit pa ng anuman ay Biblia. Ba bakit po sinasabi yon? Kasi kung hindi po ako binigyan ng Biblia ng aking bayaw, hindi po ako pinabasa, ay hindi ko po malalaman ang katotohanan. Kasi hindi nakikipagtala ko sa kanya, ayaw kung maniwala sa mga ano niya. Sabi ko sa kanya, Pabasahin mo ako ng Bible, doon lang ako maniniwala. Tapos nalaman ko sa iyo, Brother John, na ang Biblia, ang Bible, ay katotohanan. Dahil yan po ay nagmumula sa Diyos Ama, salita po niya yan, na sinulat lang po ng kanyang mga banal na propita. Yun lang po ang ano ko, sana po kayo kung ma may Biblia kayo sana magbasa po kayo dahil doon po malalaman ng katotohanan. Dahil nandun po sa John, di ko lang malaman kung anong version na ang katotohanan. Pag malaman mo ang katotohanan, ang katotohanan nga ang magpapalaya iyo. Yun lamang po. Maraming salamat. At bago tayo maghiwalay, tayo po ay manalangin. No? At nagpapasalamat ako at sabi na ang pinakamagandang regalo ay ang Biblia. At ang salita ng Panginoon, ito po ay hidden treasure. Pag inyong babasahin yung Matthew 3, ito po yung natatagong kayamanan, hindi lang alam ng marami. Tayo po'y ay manalangin. yuyuko tayo sa isang panalangin. Aming dakilang Diyos, kami po'y nagpapasalamat, Ama, sa aming konting interview kasama ni Brother Erwin ngayong hapon. Nagpapasalamat kami sa tagumpay na ang kalangitan, alam ko na sabi ninyo sa Lucas, ang, kung mayroong isa, Lucas 15, na makasalanan na magbalik loob, tatanggap sa Panginoon, mayroong hiyawan, mayroong kagalakan sa kalangitan sa isang kaluluwa na magsisisi. At ngayong hapon, Panginoon, naranasan namin ang bautismo ni Brother Erwin. At alam ninyo na matagal na ninyo siyang tinatawagan. Ngunit hindi niya lubos na nakikilala na ang katotohanan. Nagpapasalamat kami sa media ministry na inyong ginagabayan. Na saan man sa pamamag ang kanyang paghihikayat sa pamamagitan lamang ng panunood ng DVD na binibigay ng aming membro sa iglesia. Pero umaasa kami, Panginoon, saan man dadali na inyong mga salita o mga sa pamamagitan ng YouTube, sa internet, umaasa kami, Panginoon, na inyong pagpapalain ang lahat na nanonood na tatanggapin kayo bilang personal na ng tagapagligtas katulad ni Brother Erwin. Pagpapalain ang kapatid kong ito, Panginoon, huwag ninyo siyang pababayaan. Nakikita sa kanyang panaginip ang kaaway paano gumagawa ng kasamaan. Gustong kukunin ang kanyang buhay, ngunit alam ko na mas makapangyarihan kayo sa inyong kaaway. Ingatan ninyo ang kanyang buhay at sa araw na ito, isusulat ninyo ang kanyang pangalan sa Aklat ng Buhay. Salamat sa pagdinig ninyo sa aming dalangin. Kasama mo ding ingatan ang kanyang pamilya, Panginoon, Asawat asawa at anak na umuwi ngayon sa Mindanao. At gagawin mo silang uh, legal ang kanilang pagsasama. Sa darating na mga araw ay pagpapalain ninyo sila na magiging buo ang kanilang tahanan na maglilingkod sa inyo. Salamat, Panginoon, sa paglinig ninyo sa aming dalangin. Ito po'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Okay, brother,